Meralco, maaaring matanggalan ng prangkisa matapos nga ang isyu ng hindi pag-approve sa request ng ABS-CBN 25 years franchise renewal na umantong sa pagsasara ng network. Ay sumunod naman ang Meralco sa nanganganib na magaya sa naging sitwasyon ng Kapamilya Network. Ayon ito kay Senator Gatchalian, ang naturang kumpanya ay na-establish noong taong March 24, 1903. Hindi lingid sa kaalaman ng iba na ang Meralco ay isa sa pinakamalaking distributor ng electric power na aktibo ngayon sa bansa. Ito ay pagmamay-ari lamang ni Manuel Pangilinan o mas kilala na alias na MVP na siyang Chief Executive ng Hong Kong listed First Pacific, kung saan ang kumpanyang ito ay nagmamay-ari ng Philippine Long Distance Telecom or PLDT, TV5 at ng Meralco sa Pilipinas at Indonesia. Si Manny Pangilinan ay nakasama din sa Forbes Park bilang isa sa 50 pinakamayayaman sa bansa. Tila ba hindi pa nakakaiwas sa mga kontrobersya ang naturang kumpanyang Meralco? Dahil kung ating matatandaan, neto lamang October 2019 ay inutusan ng Supreme Court ang Energy Regulator Commission o ERC upang usisain ang unbundled rates ng Meralco. Ang National Association of Electricity Consumers for Reform, INC o NASECOR, ay naghain ng petisyon sa Court of Appeals upang questionin ang desisyon ng ERC noong 2003 upang mag-grant ang application ng Meralco para sa pag-aproba ng unbundled rates at ang balak na pagtaas nito. Nagkaroon din ng argumento ang NASECOR sa ERC dahil sa pagbaliwala sa findings ng Commission on Audit o COA, kung saan pinapakita dito na ang Meralco ay nagkaroon ng excess revenues o labis na mga kita at over-recovered nito para sa investment. Matapos ang kontrobersya, ay ilang buwan din ang pananahimik ng Meralco sa issue at nakapagpatuloy ito sa pagbibigay serbisyo sa publiko. Ngunit etong ang September 1, 2020, ay muling pumutok ang isang balita na kinasasangkutan muli ng Meralco nang magbitaw ng isang payag si Senator Sherwin Gatchalian na posible nga raw matanggalan ng prangkisa ang naturang kumpanya kung madaragdagan pa ang kanilang mga paglabag sa Energy Regulator Commission. Maaari daw umaksyon ang Kongreso upang ipawalang bisa ang kanilang prangkisa, at kung sakaling mangyari ito ay tiniyak ng senador na hindi mapuputol ang supply ng kuryente. Sa ngayon ay hindi pa kumpirmado ang naging paglabag ng Meralco sa ERC at kung bakit nagayag ng ganito ang senador, at may ilang espekulasyon pa lang ang lumalabas, gaya na lamang ng eto rin daw ay may connection sa Lopez Group, kung saan ay may hinihinalang meron pa itong 3.95% interest sa board ng Meralco. Sa tingin nyo mga ka-showbiz, posible kayang maggaya sa naging kapalaran ng Kapamilya Network ang Meralco na matanggalan din ng prangkisa? Ang isyo kayang ito ay may connection ba sa ABS-CBN owner na si Lopez? O eto ba ay nakabase lamang sa mga nalabag na rules ng Meralco sa Energy Regulator Commission? Kung kayo man ay may opinion, maaari lamang po magkomento sa ibaba. At kung bago ka sa aking channel, ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pindutin mo na rin ang notification bell button para updated ka sa mga showbiz balita. So that's it mga ka-showbiz. Hanggang sa muli. Thanks for watching.